Galing pa sa iba't ibang local government units sa Camarines Sur ang nakiisang mga DRR personnel sa Enhanced Local Disaster Risk Reduction and Management Plan Training na sinimulan sa DTC Building sa Capitol Complex sa Pili, Camarines Sur. Ang nasabing training ay mayroong 5 araw na magtatagal hanggang April 17 kung saan pinulong nila ang mga participating personnel upang magkaroon sila ng karagdagang impormasyon at kasanayan sakaling magkaroon ng bagyo o anumang hindi inaasahang pangyayari. Sa buong 5 days na yun, pag-uusapan natin through workshop, paano ba dapat talaga gawin yung mga program, projects and activities ng local government unit para talaga masolusyonan yung mga problema with regards sa mga hazards na nai-encounter natin, especially dito sa Camarines Sur. And dahil training of trainers din ito, ay yung mga makakakompleto netong 5 days na to, ay sila din yung magiging katuwang, especially ng EDMERO, para mag-cascade ng information at magturo din sa kapwa nila local government unit regarding this enhanced module. Ayon sa Office of the Civil Defense Bicol, mayroon na umanong bagong proseso na itinuturo para sa mga personnel sa pagpaplano upang mas lalong maging epektibo ang kani-kanilang disaster response. Refresher course umano ito para sa mga dumalong DRR personnel. Kumbaga nakaangkla kami ngayon doon sa mga plano ng OCD. So para at least po yung pili nakasunod po sa lahat ng kung ano man yung gagawin namin. So nakaangkla po kami doon. So kumbaga nakasunod kami doon sa mga kaplanuhan. So very big ano po to. Kumbaga sa amin very big knowledge para masunod namin kung ano po yung gagawin naming mga plano sa LGUP, especially sa MDRR. Layunin ng programa na magbigay ng sapat na kaalaman sa mga frontliner sa disaster response para sa iba't ibang lugar sa probinsya upang maging ligtas ang mga Camarinense sa panahon ng kalamidad na maaaring tumama sa probinsya. Kaya't laking pasasalamat rin umano ng mga dumalo sa pagbibigay ng importansya sa kaligtasan sa paraan ng pagbibigay ng ganitong programa na lubos na makakatulong sa kanilang bayan maging sa kanilang sarili. Ipagpatuloy niya lang ang ginagawa niyang great na mga actions. Isa na to sa nakita namin na pagpapahalaga niya sa mga local government units sa office ng MDRMOs ng buong Camarines Sur, dahil napapanahon lang talaga na bigyang pansin ito given yung ating climate change na nararanasan ngayon, saka yung mga paghahanda sa mga hindi inaasahang mga pangyayari. Very good talaga si Gov. El Rey. Jem Garcia, CSN.